guys, good afternoon. So, kanina pa ako nakapag-vlog kasi kanina busy ako. So, ayun. So, hindi ako naka-vlog ngayon ng umaga kasi wala akong ginawa. At saka, ayun, ang dami kong mga, ang dami kong liligpitin. Tapos, yun, nag-ano ko kasi kanina nag-picture ako. So, yun yung, actually, hindi ko ang background. Hindi itong background ko, parang nilagay ko lang siya dyan. Tapos, ito yung aking ginamit ng mga, sa pag-light kasi madilim. Ayun. Ayun, na-post ko na kanina. Ay, hindi pa wala tapos. Meron pang iba. Pero, nilinisin ko pa kasi kalat na kalat. Tingnan nyo yung mga dito. Kasi, ibinaba ko. Tapos, basta, dami kong niligpitin. Tapos, maliligo pa ako, guys. Kasi, maglalaba ako ng uniform lang ni Papa yung lalabahan ko. So, yun. So, maliligo muna ako guys kasi parang haggard na yung face ko. So, tapos na akong maligo, finally. At kailangan kong nang linisin ito dahil para makapag-relax na ako dahil nanonood pa ako ng CCF sa YouTube. So, ayan. So, lilinisin ko muna to guys. So, ayun, tapos na rin ako guys. Tapos ko rin maglinis. Kulang na lang yung uniform ni Papa, hindi ko pa nalabhan. Pero, maya-maya, chika muna tayo. Ano may sasabihin ko? Oo nga. Manonood kasi ako ngayon ng sa CCF. Yung Christ Commission Fellowship ba yung nun, na meaning. So, yun yung pinapanood ko, yung CCF na Kasi, confession to, hindi ako nagsisimba, guys. Kami ng family ko, hindi kami nagsisimba. We're Christian, pero hindi kami Catholic. Before Catholic kami, pero ngayon hindi na kami nagsisimba doon. Basta mahabang story, pero we're planning na mag-join lang sa mga Christian group, yung mga maliliit na mga grupo. And for now, hindi ako nagsisimba. So, dito na ako sa bahay, guys. Nagbabasa lang ako ng Bible pag Sunday. Tapos, ang ingay, pasensya na. So, tapos yun, nanonood lang ako ng CCF sa YouTube. Sa YouTube ko sila pinapanood. So, ayun nga guys. Pasensya na maingay kasi kanina. Kaya, nag-stop ako mag-vlog. Kasi puro maingay yung yung mga baboy. So, yun lang yung pinapanood ko. So, every Sunday or sometimes Saturday and Sundays, yun, pinapanood ko sa YouTube lang naman siya pinapanood. So, yun. Tapos, ano ba yan? Yung manok na naman yung maingay. Tapos, ayun si Hagrid. Say, baby. Hi, guys. Say hi. Say hi. So, ayan, kakagising lang niya. Naglalaro agad.
Pasensya na guys, ang ingay. Um, may ano pala, si ano, teka, nakalimutan ko yung pangalan niya guys. Teka lang. Yung so marami yung nagtatanong sa akin about sa Shopee kasi ang dami talaga nagtatanong, yung iba hindi ko nasasagot or hindi ko nasasagot ng maayos pero meron akong i-recommend sa inyo Carlos TV Official, i-search nyo yun or ilalagay ko nyo yung link sa description box kasi hindi ako makakalagay din sa mga sa screen ko kasi hindi ganun ka-high tech yung aking ano ba yan, yung manok. Hindi ganun ka-high-tech yung aking video editor. So, ayun. Ilalagay ko yung link sa description box. Sa mga lahat ng tatanong, promise, about sa Shopee, kung gusto niyo mag-online business, visit niyo yung channel niya. Sobrang ano, basta lahat ng ano, ang dami kong na ano sa kanya, ang dami kong natutunan. Kahit yung mga ano, basta lahat yung mga tanong nyo, masasagot niya doon. Tsaka yung mga questions ng mga ano, viewer niya, talagang sinasagot niya yung ano. Kasi alam niya yung ano, yung sa Shopee, alam niya. So, yun. So, like yung link sa description box, guys. So, sa mga lahat na nagtatanong yun, pumunta kayo doon sa channel na yun. Kasi, yun talaga, parang ano, ang dami niya, topic niya is parang sa Shopee. Pasensya na guys, medyo nag-iba yung kulay kasi medyo madilim. So, parang dumidilim na rin yung ating paligid. So, ayan. Tapos, yun lang naman yung ichichika ko sa inyo. Wala masyadong ganap ngayon sa vlog kasi, yun lang, naglinis na ako tapos kanina na-busy. Ano ba yan yung manok? Tapos parang na-busy lang ako kanina talaga. So, kailangan ko lang kasi tapusin. So, ngayon nagre-relax na ako kasi Sunday. Kanina lang talaga kailangan kong tapusin lahat. Tapos, yun. Nunod na ako ng, excuse me, parang uulan. Tapos kahapon pala guys, sobrang lakas ng ulan. Kasi kahapon yun nga, umalis kami sa, ano, sa hapon, umalis kami. Tapos sobrang lakas ng ulan talaga. Tapos, yun yung problema sa amin dito, bumabaha talaga dun sa, ano, yun sa daanan talaga ng mga sasakyan. So, nahihirapan kami talaga, ano, dumaan kahapon. So, yun, hindi siya nakakapaglaro sa labas dito kasi baha. Tapos may ano naman, may mga semento pero yan naglalaro siya diyan. Pag umuulan may ligo siya sa labas pero hindi talaga yung laro talaga na ano kasi bihira na kasi akong lumabas guys dun sa mga ano hindi ako pupunta sa mga kapitbahay. Oh, tapos ako hindi ako masyadong lumalabas talaga sa ano. Basta hindi ako palalabas sa bahay. Lumalabas ako diyan lang sa ano or minsan lumalabas ako pag ano talaga. Pero usually dito na talaga ako sa bahay talaga guys. Ayun. So yun. So wala akong iba isa masyadong ichichika sa iyo talaga. Yun lang yung ichichika ko kasi ganun lang talaga si tapos, may upload akong video today pala, Motivational Sunday. So, ngayon ko i-upload yon. So, pero mag-edit pa ako sa thumbnail doon. Pero yun, i-upload ko na. Tapos, sana ma-upload ko today. Kasi kahapon, medyo matagal, ano na, mga 9 to 10 p.m. ko na upload yon. Pero yun. Tapos, yung isa, tingnan nyo. Ayun. Umiinom ng, ano, Chucky. Kasi ano may supplier kami ng Chucky dito at saka Yakult. Kasi yun yung dala parati ng ano ko, father-in-law ko. So yun lang guys, yun lang yung i-chika ko sa inyo. So yun.